may budol. Budol. Kaso lang pwesto dito sa taas eh. May space ba kayo for Pag meron, dadalhin natin yan. Ano ba yan? 6 po. Diyan tayo sa gitna. Hindi lang. Budol tayo, budol. Gawa ng ano, May bigay doon na Ay, ng bus. habang kumakanta ka, pinagmamasdan ko, may paparating. Hindi paparating. Sana habang kumakanta ka mo, may paparating. Tapos after nito, tatawagin natin ang kakanta na. Pasok kayo na. Hindi na. Ang tayo ng outfit mo, let's go this. Anong tawag mo? Anong tawag mo?